Maligayang araw ka-arte. Maraming salamat sa iyong pagdating. Kung bago ka pa lang sa channel, mas mabuti huwag ka na mag-subscribe. Siguro naka-unlimited internet ka na. Alam mo, pwede ka mag-share ng YouTube video sa mga kamag-anak kaibigan mo. Kahit wala sila internet, pwede pa rin nila mapanood. Paano? Madali lang yan. Sundan mo lang ito. Gumawa ng YouTube dummy account. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna Log in ang account. Magpunta sa YouTube video na gusto mo ipapanood. Sa baba ng video, kung naka-highlight ang download, i-download mo. Para naman mapanood ito ng mga kamag-anak mo o mga kaibigan na walang internet, dapat naka-login din sa kanilang cellphone, ang ginawang mong account. Sa cellphone nila na kahit walang internet, magpunta sa download. Sample lang ito. Tanggalan ko ng Wi-Fi data connection. Wala na internet connection. Sa download, mag-play ng available video. Maraming salamat ka-arte. Sa palagay ko, hindi ka masaya sa pinanood mo. Pakipindot na lang ng 2 beses ang dislike. Hanggang dito na lang. At sa sunod ulit.